Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng viewers, lalo na sa ating mga senior citizen. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Alam ko kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman kung ano ang update. Please watch the video until the end para malaman ang kasagutan at dagdag kaalaman. Please subscribe to my channel. And huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify kayo once mag-upload ako ng bagong video. Let's begin! Aprubado na ni President Duterte, bukas na. Ano ito? Panoorin ang buong video para sa kasagutan. Walang magiging pagbabago sa alert level ng Metro Manila sa huling bahagi ng Enero. Pero may pagbabagong ipatutupad ang pamahalaan pagdating sa usapin ng protocols sa quarantine, isolation at sa pagpasok ng mga biyahero sa bansa. Ang sentro na balita mula kay Mela Lesmoras. Yes, Mela. Angelique, iba't ibang mga bagong updates nga ang inihatid sa publiko kani-kanina lamang ni Acting Presidential Spokesperson Carl Nograles at nakasama rin niya sa pagharap sa publiko kanina si DOH Spokesperson Yusek Maria Rosario Vergere. Unahin nga natin ang issue hinggil sa alert level system sa bansa. Ayon kay Secretary Nograles, mananatili sa ilalim ng Alert Level 3 ang Metro Manila hanggang sa katapusan ng Enero. At narito pa nga ang iba pang lugar na nasa ilalim ng kaparehong status, gayon din ang mga mapapasailalim naman sa Alert Level 2 simula sa January 16 hanggang 31. Samantala, para naman sa mga biyahero, inilatag na rin ng Malacanang ang bagong travel restrictions na pairalin ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Narito ang listahan ng red list at ang bagong update, maaari na rin makapasok sa bansa ang mga biyahero mula rito, hindi lamang ang mga Pilipino basta't susunod sa mahigpit na health protocols. Bagamat nilinaw ni Secretary Nograles na bawal pa rin ang mga foreign tourist. Bukod dyan, ito naman ang mga nasa ilalim ng green list countries at ang mga hindi nabanggit ay kabilang sa yellow countries. Samantala sa issue naman ng quarantine at isolation period, may panibago ring update ang IATF. Para sa mga nasa aviation sector, aprobado na ng IATF ang pinikling isolation na hanggang 5 araw na lang para sa mild and asymptomatic COVID-19 cases na fully vaccinated and boosted, habang hindi na kailangan ng mag-quarantine ang mga asymptomatic close contacts na mataas din ang proteksyon ng bakuna. Sa hiwalay na ulat naman ni Yusek Vergere, may idinagdag din siya ukol nga rito sa issue ng pagpapaikli sa quarantine period. 7 araw na lang ang isolation para sa mga mild at asymptomatic COVID-19 cases na fully vaccinated, 10 araw naman kung hindi pa ganap na bakunado, at may pagbabago rin sa iba pang kaso na nakalahad din sa slide na ito ng Department of Health. Angelique, kanina nga parehong ipinunto ng Malacanang at ng DOH na ang kaligtasan ng bawat isa ang kanilang prioridad at ang bawat kautusan na yan ay nakabase sa siyensya at masusing pag-aaral. Angelique? Yes, Mela, mainit na issue ngayon itong pagpapaikli ng isolation period sa COVID-19 cases. May ilang nangangamba, hindi ba ito mapanganib? Ano ang paliwanag ng Malacanang at ipapatupad din ba ito sa general public? Angelique, yan nga, nilinawin natin itong issue ng pagpapaikli ng quarantine period. Nilinaw ng Department of Health na ito ay minimum lang naman. So, kung may sintomas pa ng sakit or kaya mapanganib pa, hindi naman papayagan at bibigyan ng clearance ang isang COVID-19 patient. At sinabi nga rin ng DOH at ng Malacanang na may inilalatag pang mga polisiya ukol dito. So, inilatag lang yung mga magiging pagbabago, pero yung particular rules, Angelique, yan nga inaabangan pa rin natin. At yun nga, paulit-ulit na sinasabi nga ng Malacanang at ng DOH na ito ay dumaan naman sa masusing pag-aaral at case-to-case basis pa rin naman. Kung talagang kinakailangan ng mas mahaba pang quarantine para sa isang pasyente, ay hindi naman magdadalawang isip yung mga otoridad, at may kapangyarihan pa rin naman yung mga ating mga local officials, lalo na yung mga health officials, na magbigay ng verdict kada pasyente. Angelique? Yes, tungkol naman sa alert level system, ibig sabihin ba ngayon na malabo na, nahigpitan pa o itaas pa ang status
status ng NCR kahit maraming cases na naitatala ngayon. Angelique, ipinungto nga ulit ni Secretary Nograles kanina na kung kinakailangan naman, handa silang magtaas pa ng quarantine level, hindi lang dito sa NCR, kundi sa iba pang lugar. Pero yun nga, base sa mga datos na hawak nila ngayon, alert level 3 yung naangkop na status para sa Metro Manila. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have a questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.